Magpatopatopic na lang kaya tayo. Ayaw mo mahula eh. Nakita na. Nakita na. Nakita na. Oo, nawala, Sandra. Ano ka nalagay sa kanya? Sa kanya. Pikit. Sandra, nawala. Asan na? Bato. Nagano. Ang dami naman yan. Screensaver. Bilis mag-host ka na, JB. Bato. Okay. JB. 1, 2, 3. Tao ba to? Pwede. Nandito sa bahay. Hindi. Wala. Ay, ano ba? Oo, hindi. Artista. Hindi. Naka na. Hindi. Bata. Hindi. Eto. Hindi. Ano lang? 3 seconds minus violation number 1. Teka muna. Tao to. Tao. Pwede. Hoy, oh. Tao to. Pwede. Bagay. Hindi. Lugar. Hindi. Wala to. Pagkain. Hindi. Hayop. Mag-strategize muna kami. Ulitin na. Oo. Tao. Practice. Pwede. Practice Pwede daw muna. nga. Ay, practice muna. Hindi, okay na yan. Oo. 2 minutes lang eh. Tao. Nasa bahay. Dito. Tao nasa bahay? Nandito sa bahay na. Taong hayop? Tao ka ba? Idol ko. Hindi. Idol. Idol ko yan! Idol yan! Idolin mo na. Don! Si Don! Kaya Jason! Ano sa'yo? Si Robby! Idol nyo ka! Hindi nga. Try mo ka idolin nga. Si JB! Si JB! Oh, malapit. JB! Malapit! Malapit! Malapit na! Pwede! Pwede!